So, what's up sa inyo mga paps? Ang video natin today is magre-restore tayo ng headlight lens natin. So, kung mapapansin nyo, yung headlight lens natin is malabo na itsura niya or yung tinatawag na hazy. So, in this video is i-restore natin siya from this to this. So, ayun mga paps, sa murang halaga lang is marirestore nyo yung headlight nyo na kagaya ng sa akin. So, kung gusto nyo ma-restore yung headlight nyo is panoorin nyo lang tong video na to. So, what's up sa inyo mga paps? Today's video natin is magre-restore tayo ng headlight lens natin. So, kung mapapansin nyo yung lens natin is parang malabo na siya or yung hazy na tinatawag. So, ayan o. Parang ang labo niya na. Ngayon, bakit ba lumalabo yung headlight lens natin? Patagala kasi yung headlight lens, nai-expose yan sa mga sunlight, sa ulan, na-oxidize yan, then dun lumalabo yung lens. Kasi since ito is plastic material lang, compare mo dun sa mga glass type na lens. So dun sa mga headlight na lens na glass, hindi siya nagkakaganito. So, paano natin malalaman kung pwede nating i-restore to? O, check natin kung sa harap ba siya or sa ilalim or sa loob. So, checkin natin. So, para malaman natin kung nasa labas yung haziness niya is babasahin lang natin siya ng tubig. So, kapag yan is nawala yung labo niya, ibig sabihin nasa labas yung mga scratches na yan. So, ayan o, kung mapapansin nyo, lumilinaw siya, ayan o. Tapos lumalabo agad. Ayan o. Ayun, di ba? So, ibig sabihin yan, mga paps, sa labas yung diferensya niyan. Gagawin natin ngayon is i-restore natin siya. So sa pag-restore niyan mga paps is gagamit tayo ng rubbing compound na turtle wax. So ang presyo nito is 50 pesos lang. Mabibili niyo siya sa mga hardware or sa Handyman, Ace Hardware. So ayan, tara testingin natin to. Gagamit lang tayo ng cloth, tapos irarab natin siya dito sa lens. So maglalagay lang tayo sa fiber cloth ng konting amount. Medyo nakangalay lang to, pero tiyagaan lang. Nakikita ko na yung result niya. Medyo nawawala na yung hazy niya. So, irarab lang natin siya ng circular motion. So medyo konti pa, no, hindi pa masyadong milinaw. Pero luminaw na siya kahit paano. Try natin siya i-buff. So yun, gagamitan natin siya ng So, mas maganda mga paps kung ilalagyan nyo ng masking yung cowling or yung headlight cover. So, kasi magagasgasan yan kapag walang masking. So, hindi ko na nalagyan ng masking dito kasi nawawala yung masking ko. Kaya, dinirekta ko na lang. So, yun mga paps, oh. Nakita nyo, luminaw na siya. Diba? So, testingin natin basahin. So, ayun. Diba? Malinaw na siya. Meron na siyang improvement. Luminaw na, nawala na yung hazy niya. So, ayan, after nating mabap ulit ng second times.
So makikita nyo yung difference niya. So, di ba? Wala na yung parang hazy or yung malabong itsura niya, no? So, clear na siya. Hindi na yan matatanggal nun. Kasi nasa loob na yan eh. Kumbaga kasi nagbi-brittle yan katagalan pag naiinitan. Pero yung haziness, yun yung nawala talaga. So, yun talaga yung goal natin, mawala yung haziness, di ba? So, yun, di ba? Maganda na ulit yung headlight natin. So, hindi lang siya para sa headlight, no? Pwede rin siya sa mga ganitong klaseng taillight. So, yung plastic na, transparent. So, testingin natin dito. Tatanggalin din natin yung mga parang hazy niya. Subukan natin siyang gamitan ng rubbing compound. So, tara. So ayun ang rubbing compound is designed to restore automotive clear coat and paint finish that appear dull or hazy. So yun yung purpose na itong rubbing compound. So super light lang to. Pagka pinansin nyo yung niya, yung texture niya, wala siyang grit. Parang lang siya, parang sabon lang. So ayan, nakalagay dito, remove medium to heavy oxidation, swirl marks and scratches, clear coat. So yun yung use nitong rubbing compound na to. So tara, simulan na natin. So ayun mga paps, tapos na tayo. So makikita nyo, ayun shiny na rin. So medyo may scratches, may deep scratch dito, hindi na natanggal yan. Pero yung naging clear na siya, mas malinaw na siya, di ba? So yun, di ba mga paps, yung itsura niya is nagmukha siyang bago. So dahil dun sa tulong ng ating ginawang rubbing compound, di ba? So yun mga paps, kung nagustuhan nyo to or nagustuhan kayo ng video na to is pakihit naman yung thumbs up dyan. Then kung bago pa lang dito sa ating channel is pakiclick yung subscribe button dyan. Then pakiclick na rin yung notification bell button para ma-update kayo sa mga susunod nating mga video. So dito na lang mga paps, maraming salamat at bless, ride safe.